Ipinasilip ng Estados Unidos ang kanilang amphibious assault carrier na dumaong sa Manila South Harbor sa kauna-unahang pagkakataon. Ayon sa commanding officer ng barko, bahagi ito ng pagpapatrol nila sa international waters at nagkataong kasama sa kanilang schedule ang Pilipinas. Si Joshua Garcia sa detalye. Rise and shine, Joshua. Sa kauna-unahang pagkakataon, dumaong sa Pilipinas ang warship ng Estados Unidos na USS America at naimbitahan ang mga miyembro ng media na mag-tour sa loob nito. Nakadaong mula pa noong linggo sa Pier 15 ng Manila North Harbor ang US America, isa sa amphibious assault carrier ng US Navy para sa isang port call. Ayon kay Captain Shocky Snyder, commanding officer ng USS America LHA-6, parte lamang ito ng pagpapatrol nila sa international waters taon-taon at nagkataon na kasama sa schedule nila ang pagdaong sa Pilipinas. So it is just part of our normal spring patrol that the ship does every year, and this was scheduled for us to go to. Any Navy, any of the U.S. naval ships are free to operate anywhere in international waters, and we do that so the waters can remain free for all countries to use. Ang nasabing warship ay kaya mag-operate at magkarga ng mahigit 20 aircraft. Ipinakita rin sa tour ang makabagong command center ng barko, hangar at flight deck kung saan sila nagpapalipad at nagpapalipad ng mga sasakyang panghimpapawid. Dumating ang USS America halos 2 buwan matapos ang isinagawang missile launch demonstration nito habang bumabiyahe sa Philippine Sea noong nakaraang January 24. Matatandaan rin na noong nakaraang buwan nagsagawa ang USS America ng taunang bilateral exercise kasama ang Japan Maritime Self-Defense Force o JMSDF na tinawag na Iron Fist. Pero paglilinaw ni Captain Snyder, hindi sila naparito upang lumahok sa Balikatan exercises, kundi para lamang makapagpahinga ang mga personnel nito at para na rin ipakita na ang USS America ay isang friend or ally ng Pilipinas. America is not part of Exercise Balikatan. Our official visit is to have some rest and relaxation for the crew to be able to enjoy Manila and the Philippines and to show the government and the people of the Philippines that America is their friend and a good partner here. Nakatakdang maglayag paalis ng Pilipinas ang USS America sa darating na Huwebes, ika-23 ng Marso. Joshua Garcia, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.